morning mga ka-dragon. Welcome to my channel, Renz Mo Vlog. Kung bago lang sa channel ko, like, subscribe at notification bell para pala kayo update sa mga bago kong video mga ka-dragon. Ngayon ka-dragon, yung vlog ko ngayon, nagawa tayo ng torta. Ang gagamitin ko sa torta ka-dragon, dalawang kanton o dalawang itlog, tsaka isang yung sibuyas daon, yung mga ka-dragon. Kasi ito mga ka-dragon, isalang na natin to kasi kumukulo ng tubig. Dragon, sangkap mo. Subukan ito mga ka-dragon, masarap to. Yan mga ka-dragon, napakulor natin yun. 1 minute and 2 minutes. Habang nag-antay tayo mga ka-dragon, mag-shout out tayo. Shout out yan sa Bantayan Island, sa family ko, family Ilustrasimo family, Discante family. Mag-ingat kayo palagi dyan. Haluin na natin. Ito mga ka-dragon, okay na. Tapos lagyan ito ng tika pa. Tika mga ka-dragon. Habang naghintay tayo mga ka-dragon, iapin natin yung itlog, ihalo natin dito. Pangalawa ka-dragon, tapos haluan natin ito mga ka-dragon, sibuyas daon kasi marami ito. Iyakin lang natin ito. Haluin natin mga ka-dragon. Ihalo ko ito mga ka-dragon. Para malasa.
Halo. Wala. Halo. Yan na yung mga ka-dragon. Isa lang na natin ito mga ka-dragon. Sa rice cooker. Rice cooker gamit ko dito mga ka-dragon. Isa lang na natin. Ito na mga ka-dragon, yung torta natin. Takpan muna natin. Konti na lang. Ito na yun. Mga ka-dragon, ito na po. Luto na po yung torta natin. Sarap. Bye-bye, ka-dragon. Abangan niyo po ang another video ko po. Maraming salamat po.